Ayan na, tapos na yun. Ay, wala. Ayun lang yun. Ayun po. Shit, ang ganda. Ayun o. Ayun lang pala yun. Ano, mabit ka na ba? Ang ganda. Mababain ko na. Para. Oo, hanggat may... Ay, naku, pangit. Kunyari nga doon ako nag-video. Akin ako mag-video doon. Hindi niya alam kung anong kailangan. Ayun. Ano, ganun. Ang galing oh. Galing mo parang ano. Ang galing. Higay nun, no? Buti di tayo umuwi agad. Wow! Yan pala hinahanap mong spark. Ayan yung tunay na spark eh, no? Uy! Uy, ano? Ayun ang dami oh. Wala na. Wala pa ka, parang